tatanggal natin battery galing sa flashlight. Okay, wala siyang tatak at magaan kumpara dito sa nabili kong bago. So makikita ninyo mayroon siyang parang butas sa positive polarity ng battery, saka dito sa negative lane lang na akip. So wala siyang butas kagaya dito sa positive. Okay. Para alam lang ninyo kung paano dito yung positive at negative. Ngayon ikabit na natin. Bago pala ilagay, tignan natin yung factory charge niya. Negative and positive. Ayan, kitang-kita may factory charge siya na 3.9. Ayos natin. Gaskasan natin ng konti para magandang kapit ng LED. Okay. Tingnan natin ha. Working. Pasok na natin sa case niya. Try natin ulit bago natin gana siya. Yan yung charging slot, dapat sakto rin sa paglalagay ng takip. Okay, so paano kayo magcha-charge pag hindi tapat? Okay, yun. Grabe na nangyari. Anyway, gusto magagamit pa rin. Meron siyang dapat tatama dito. Okay. So, para mag-lock siya. Okay. Start ulit siya. Pwede na. Look. Oh. But the switch is not working. Dahil natanggalan nito. So ay yung pressure ang problema. Natanggal to, pero okay na. Right, approve. Madumi ang kuko ko. Watch out for more simple DIY projects for home. Alright, bye bye.